So ayun mga kasapot, bali paglabas ko dito sa bahay, nakita ko si nanay, si tatay, yung dalawang anak nyo po. Galing pa kayong... Hindi, saan po yung bahay nyo? Galing ko kami Pampanga. Pampanga. Tapos, Kumikip po kami Olonga po. ano yung mga bitbit nyo, nay? Kalakal po, aso, Ibig sabihin, paano yun, nay, pag umuulan? Diyan na kayo natutulog? waiting seat. Mga waiting shade. Pag pinasakay na lang po namin, tumutulak na lang po namin. Para makanap po. Ito yung anak-anak nyo, nay, no? Dalawang lalaki. Ito po, ito si tatay. Tay, ilang taong ka na ba, tay? 61. 61. Ikaw, nay? 46. Ikaw, ading? 13. Ikaw? 11 po. 11. Kumain ka na ba? Wala pang kumain sa inyo? Bali, may pagkain, oh. May tubig yan, pagkain dyan. May face mask yan, 4. Iba-iba yung ano niyan para mapagpalit-palit yung face mask. Yan tubig medyo malamig. Kain muna kayo, nay. Ayan, merienda muna kayo. Bali, mga kasapot, paglabas ko dito sa bahay, papasok na ako ng trabaho, nakita ko sila nagpapahinga dito sa puno. Ayan, lilim. So, matanong kita, tay, ilang araw na po ba kayo nagtutulak ng kariton nyo? Dalawang po, isa na ngayon. 21 days. Hindi, pauwi kayo ng Panikitarlak. Panikitarlak. Wala naman kaming bahay. Doon na kami nasa kapahinga sa may convention. Ibig sabihin wala kayong bahay, tay? Wala. Wala kayong sariling tahanan. So parang ang tahanan nyo, ito na mismo. Ito lang, oh. So sana sa mga kasapot natin dyan na madadaanan ni tatay, nandito sila sa Alaminos, Bulanay. So pauwi kayo ngayon ng Panikitarlak na no? Tay, Hindi pa kaya. Mga ano pa yan. Maka isang buwan pa siguro. Malayo pa yan. isang buwan pa kayong Bayo. Paano yun, tay, kung wala kayong makalakal? Yan, mahirap to. Wala kayong makain? Kasi nangihingi sila sa kantin. Maramo pa rin ang kantin. Sa 10 kantin, may tira. Isa lang magbigay. Bisan wala. Sa mga kantina, tay? Wala. Madalang lang ibigay. Wala kayo ng tao. Hindi na magaya ng dati. Iba na ngayon. Lala na ngayon ang panahon natin. Hinirap na nga ng buhay. Mahirap talaga. Bali, ayun, no? Yan, yung asawa ko po yung nag-prepare niyan. Bali, ano tayo, interviewin ko kayo, tapos silipin ko nga tong munting tahanan ni tatay. Eh mga kasapot, sana makita nyo tong video na to, tapos pag nakita nyo sa kalsada, bigyan po natin sila ng tulong. Dahil wala po, ito na yung bahay nila. Wala daw silang sariling tahanan. Ayan, nag-aaral ka pa ba doon? Anong natapos mo, Noy? Hindi. Ayan, sa hirap ng buhay, hindi na nakapag-aral itong dalawang bata. Ano po bang pangalan nyo na? Hindi, ubusin nyo yun. Bibilihan ko kayo. Huwag yung tipirin. Bibilihan kita. Kainin nyo yan. Binili ko yan. Kainin mo. Elisa po. Elisa. Garcia. Wala kang kapatid na mga ganon. Patay na po nanay ko. Nanay mo patay na. Papa mo patay na. Mga kapatid mo. Wala kang kapatid o hindi mo kilala? Hindi ko po alam. Saglit. Ikaw, tay. Tay, pwede kitang tanungin, ha? May kapatid ka po ba? Ano, sa may kaintarisar. Tika kaintarisar ako eh. Kaya mahirap yung buhay nila. Pagka hindi hindi na-construction, wala rin trabaho. Walang? Wala rin. Pagka nabukonstruction na yung kapatid ko rin eh, lalaki. Kesyo gusto mong tumira doon, kaso ayaw mo lang maging pabigat sa kapatid mo. Hindi, may sarili na rin pamilya yun eh. Marami pang anak. Lima yung anak nila eh. May sarili na rin pamilya. Kanya na kami buhay. Ayan, no? Burido talaga ako paglabas ko. Bali, isang buwan pa kayong magtutulak, tay. Oh, malayo pa yan. Ibig sabihin pagdating nyo doon sa Panikitarlak, saan kayo mag-i-stay doon, tay? Sa may bahay ni Juan ko, yung convention.
Convention? Oo, Apulid, barangay Apulid. Makikita mo yung red petal, ito yung malaking bahay ni Kuwang ko. Abandonado na yun. Butas-butas silang bubong. Pag umuulan, nagalagay di kami tolde, tumutulog. Pero okay lang kayo doon. Okay lang. Oh. Kaso talagang iniikot nyo lang talaga para makapagkalakal. Kaysa magnakaw tayo, no? Saka naka-stack kami sa ano, lalo kami wala kikita. Ito, hindi naman binibili ito rito eh. Hanggang doon sa may dinalapihan batan, stop buying, Olongapo, Subic, Castillejo, San Marcelino, hanggang Burgos, hanggang Masinloc, stop buying yan, hanggang dito na nga sa Pangasinan eh. Doon lang binibili sa panito eh, mura lang, 2 piso lang sa kilo. Tama-tama lang makabili ng bigas, minsan 1 kilo, kalating kilo. Nagkakasa namin sa maghapon yun, naglulugaw kami ng ano, kalating baso. Sa hapon na, pag nakatsamba ng bigas 2 kilo, nagsasakain kami kalahating kilo, doon pala kami kumakain ng ayos. Paano to tayo? Matanong ko, saan ngayon nagluluto? Ha? Bigas lang kailangan namin, wala na kaming bigas eh. Bigas. Ano pa? Kahit konti pang ulam, gano'n lang. Okay, ibig sabihin dyan, hintayin mo ko, bilan kita. Ha? Ayan o. Hintayin mo ko dito bibilan kita, may damit ka ba? Meron pa po. Paano nga lang po, di pa po nalaban. Hindi ba nalabahan? May dadadaan na kami sapa, nilalaban mo ako. Ha? Pag may dadadaan na kaming sapa, nilalaban ko naman. Marami namang sapa, probinsya to eh. Ibig sabihin kung may mga sapa-sapa, paano yung sabon tayo? Kunyari, wala. Minsan nakakabili kami ng sabon. Minsan wala. Hindi, pag pawis na, walang problema. Basta makusutan lang. Oo, sa bagay. Pawis lang naman yun. Pero itong 2 bata talaga nakakaawa, oh. Ano yan? Ano yan, oh? Ano yan? Natijud po ako. Pati nga, wala ka rin tsinelas. Kasi meron yan, ayaw magsuot. Parang ipakang bundok to eh. Yung stepin yan, binigyan na ng stepin ng isang araw. Ay, ibig sabihin tayo, may tumulong na rin sa... Bigyan ng stepin, saka tinapay, kagaya ng ganito. Oo. Tapos wala na, yun lang. Eh, namalakas sila doon sa may iba, Sambales eh, wala nagbibigay kahit na isang kusing eh. Sa 10 taon, may nagbigay, 5 piso, kakasabay sa'yo yun. Maghapon nga, napalimos siya, 5 piso lang. Hindi tayo, ano eh. Kaya sa magnakaw, di ba? Oo, tama yun tayo, tama. So sa mga kasapot natin dyan na madadaanan nila, nanay, tatay, itong 2 bata, sana alalayan po natin sila. Ayan po, ayan. Parang di ka makayayat. Hindi nay, ay tay, kainin mo yan. Sa'yo yan, babalik ako. Bibilan po kayo ng bigas. Hindi, mamaya na to, kasi hindi ko suwang kakain ng biskuit eh. Ha? Hindi ako may sa tinapay. Anong gusto mo? Kahit ano, bigas na para makapagpaing ako. Hindi, magsabi ka, anong gusto mo? Kahit pansit na lang, ganun. Pansit. Oo. Pag may mga pansit canton, noodles, pwede na ba yon? Oo. Sa daan, pwede nyo lutuin yun na tay. May lutuan ako dyan eh. Okay. Ito, alaga mo yan, nay. Ang anak nga, 3 eh, namatay yung isa eh. Doon na. Dalawa? 3 nga, namatay yung isa, 3 isa. Ito yung alaga nyo. Oo. Diyan na nanganak sa kampo niya. Pinanganak kaya sa Gulango, Pampanga. Doon pinanganak yan. Yun ang story ng aso na yan. Marami na tong history to aso mo Yung aso na yun, napulot na kami, payat na payat. Na may ilog ng BHS. Oo. Akala ko mamamatay, nabuhay ng asawa. Hanggang sa nanganak na. Sige. Hintayin mo ko dito tayo, bilang kita ng bigas. Bigas, noodles, ano pa? Bahala ka na kahit ano, yung abot kaya mo lang. Oo, okay lang kahit mo. Hintayin nyo ko dito Pahinga lang kayo dyan hintayin nyo ko. Ha? Okay. Yes, maraming salamat ha. Opo, walang problema. Oo, mamaya, balikan ka. Bigas, noodles, yung mga madali na pong lutuin tay. Sige po. Sige po, hintayin nyo ko. Bali mga kasapot, bibili tayo ng mga bigas. Mga madadaling maluto na pwede nilang baunin sa daan. So nakakaawa po sa mga kasapot natin dyan na tulad nating isang rider. Sana pag nadaanan natin sila sa daan o kaya dadaan pa lang sila sa inyong lugar, sana tulungan din po natin sila kahit bigyan natin ng mga bigas, konting pera, gano'n. So malaking tulong na po sa kanila yun. Kung sa mga nakakalakal sila, meron yung mga occasion, sabi nga nila na meron silang napapagbebentahan, merong hindi. Tapos nakakaawa yung bata, 11 years old, 13 years old, nagkakalakal, hindi pa nag-aaral. So habang pilihan na rin natin ng ballpen,
lapis, papel, para sa daan may ano yung bata, may gagawin. So, drive muna ako, baka matumba ako eh.